So, hey guys, and welcome back to my channel. So, karon atong imuag guitar tutorial ang kanta sa Mantequilla nga Bolinaw. So, let's have first the intro. So, sa intro, ang chords nga gigamit kay G. Then, sunod kay D. Then, sunod kay C. Then, sa intro, ano niya is gi-plucking. So, mo na ang plucking. So, una is 3rd fret sa E nga string. Then, sunod kining G, open string. Kaupat nga string kan sa babaw. Sunod kining B na string. Kalima nga string. 3rd fret. Then, sunod sa B nga string, 3rd fret, open. Then G, open. So, mo ito gamitin sa chord nga G. Then, sunod, D na string, open. So, mo nga sa D nga chord. Sunod, 2nd fret sa B nga string, G na string. Then 3rd fret sa B na string. Then open sa B nga string. Then open sa G na string. Then sunod sa C na chord. 3rd fret sa A na string. Then open sa G na string. 3rd fret. Balik. Then open sa G na string. Balik na punta. Then D na string. Open. Then 2nd fret. Slide lang siya. Then open sa G string. Again. So, balik ta sa pinakauna, then slow-mo. Then, meron siya ay normal nga speed. Then, kung gusto lang ninyo kaskason, so, strumming lang, ngani lang. Then, sa intro, o sa verse, parehara ang chords nga gigamit, G, D, o C. Then, ang gigamit po is ang katurang plucking. Sa lungsod sa pinamungahan, bansa kong ginikanan, paabot sa sakyanan, pagulong sa pantangahan,
abot sa sakayan, una ba'y nangadakan, ilagos sa kananan, mga untang tananan. Then, ang next nga part is ang refrain. So, sa refrain, ang gigamit nga chords kay B minor o C. Then, buhaton ni twice. Then, after is D. Mga untang tanahan, pastila, ning kinabuhi, o pagkalamig. Then, suod na ta sa chorus. Sa chorus, first chord kay G, then D, then C, then D. So, buhatan ni twice, then after ana is E minor, D, then C, then D, then E minor, then D, og C. So, buhatan ni twice. Kalamig, Bolinaw, Bolinaw, ikaw ang akong iuna-una, kaguto, kahapon, ikaw ang akong anumo, suka, sili o gloria, kinilang Bolinaw, wasan ka, wasan ka. Then, ang sunod is balik sa intro. Then, sunod na po ang second verse. Then, after sa second verse is chorus. Then, after sa chorus is ang ad-lib. So, sa ad-lib, ang gamiton nga chords kay chords sa refrain, B minor or C. So, buhaton ni 4 times. Then, after aning B minor or C, isang chords sa chorus, ang first part katong G, D, then C, o D. So, buhaton po ito siya twice. Okay? Then, after ana, sa first part sa chorus ng chords is balik sa B minor o C. So, sa refrain lagi hapon ni B minor, C, then D. Then, after na po dahil is balik sa chords sa chorus. G, D, C, yun D. So, mao to ang kanta nga Bolinaw by Mantequilla. So, I hope nga nakatabang ni nga tutorial. Sa wala pa makasubscribe sa akong channel, please subscribe for more videos. So, naatay guitar tutorial, naapod tayo ukulele tutorial, natay math tutorials sa mga gustong makatigo sa math, o naapod tayo mga DIY projects o DIY nga repairs. So, thank you for watching and see you next time.